Game na! Iga! Hi! Kasama ko sila! Yes! Ang Cebu kami! Hi! Ay, video pala. Talagang supply sa SGH. Nakita niya pa supply ko first. Supply to ng Saan SGH. ang ano mo, Bats? Ang ano mo, GoPro. Bats, ang ano mo, GoPro. Dito kami ngayon sa tuktok ng bundoks. Bundok sa kasi Ayan, madaming bundok. Bundok Sila. Bundok. Scoopers. Then si Ate Ruby. Si Jenny. Si And truly yours, and Sean.